Basta Paskuhan, hindi magpapahuli ang Dagupan. Hello mga apo! Welcome to Silew Series 2025 Part 4. Wadya kami natin at Dagupan City, Pangasinan. Dahil inopen na rin ang kanilang mga pailaw na talaga rin namang humahataw. Ang syudad na laging di narayo, di lamang ng mga Dagupenyos, kundi pati ng mga karatig lugar. Nagsama-sama na naman para matunghayan ang mga napakakinang na mga dekorasyon. Mula dito sa kilalang Quintos Bridge hanggang sa plaza, namumutaktak ng mga bagong Christmas lights at designs. Di rin mawawala ang kanilang giant Christmas tree. Diba? Ang ganda! Hindi na rin kayo mamamblema pag nagutom kayo dahil syempre, andito din ang taon-taong food tripan at baratilyo na pwedeng pagbilihan ng pangregalo ngayong Pasko. Ano? Di ka pa ba pupunta dito? Galila! Pasyarki watla, pasilaw-silaw na Dagupan. Itag nyo na yung mga tropa at pamilya nyo. Again, this is Bai Lucky, your Lola and Lolo in Pangasinan. Sige sirin, Bayla Apo. Follow for more.